No? Wala na. Manginginig na. Tara na, uwi na tayo. Kaya tayo? No. No. Papato ay ba? Uwi na tayo sa ano, veterans? Kaya ano, mali? Huwag dito. Ha? Uwi na tayo doon bukas. Mama niyo pa house. Makarga. Yan. Hindi, utay tao pa. Ay, may pogi. Pogi. Matalon ka nga eh. Hindi na pupuno ito. So, Nagbura ka dito, mga laka. Malalim dyan. Wala. okay.